What's up, guys? It's such a beautiful day! So ayun na nga po, guys. Maraming salamat po. 500 subscribers in 3 weeks. Maraming salamat po. Almost 1 month. Maraming salamat po sa lahat po ng suporta, mga kababayan ko dyan sa Pilipinas, Nueva Ecija, Mindanao, Luzon, Visayas, Mindanao. Maraming salamat po dito rin po sa Amerika. Maraming salamat. At dahil po dyan, magpapapremyo po tayo. Isa pong GoPro White na may kasamang 128 SD card. The mechanics, bahala na po kayo. Kayo na po bahala. My goodness. Sige po, maraming salamat po. At ito po ako, nag-iiwan ng isang katagang. It's such a beautiful day. My goodness.